at suportado din siya ng iba't ibang samahan yung pagkaka-appoint po sa kanya kagaya po ng Coordinating Council ng Private Educational Association at Philippine Association of Colleges and Universities. Yes. At uh, lubang mahalaga yung DepEd. Eh, Oo naman. Oo, oh, dahil nga po yan ang isa sa dapat na binubuhusan talaga ng pondo ng pamahalaan. Mm. -hmm. At uh, alamin natin sa ating mga stakeholders ang pulso po na ila, patungkol nga sa uh, pagkaka-appoint dito kay uh, Senator soon to be Secretary Angara, guest po natin sa Zoom, si Willie Rodriguez, President po ng National Parents Teachers Association. Maganda umaga po Sir Willie. Um, isa pong napaka uh, magandang umaga po, no? Ma'am Heidi no? at Pastor Eric. No? At sa ating mga tagapakinig, maray pong salamat. Mm -mm. Sa telepono naman, kasama natin si Sir Benjo Basas, ang chairman ng Teachers Dignity Coalition. Sir Benjo, good morning. Ah uh, yes, uh, Miss Heidi and uh, Sir Eric. Magandang umaga po. po. Sir Benjo, tanong ko lang kasi ang sabi po ng iba, dapat daw hindi pinupoliticize ang uh, pagpili ng lalo na ng secretary ng education pero ang pinili po ay isang senador o politiko. Ano po ang inyo pong uh, reaction po doon? Wala well, uh, in the first place talagang yung yung cabinet uh, membership talagang that is, a, that is a political appointment po no nung pinipili talaga ng presidente based on the trust and confidence na po. Well uh, even our group naman po no the TDC no uh, from the very start naman eh eh sabi naman kami no na hangga't maaari no ay wag sana no uh, someone na involved no, dun sa politics or sa partisan well um um mas specific no sa partisan politics no yung iuupo sa Department of Education no, para manatili yung neutrality niya no kasi ang trabaho naman ng DepEd ay magturo no trabaho ng uh, Department of Education ay this is a and cultural agency no na -turo, hindi, po, hindi na, uh, Opo eh pero since yan nang inappoint ng ating pangulo no si Senator Angara no kami naman po ay uh, lagi naman na nakahanda no na pakipagtulongana na po sa sino mang uupo sa Department of Education po Si Sir William ano po ang pananaw niyo sa pagkaka appoint po ni uh, Secretary Senator Angara ay, uh, tulad nga po ng ano ng sinabi ng ating uh, chairman na uh, si Benjo Basa, ano, Basas Nor. Ang pili-pili po sana namin ay king galing po mismo sa loob ng DepEd, ano. Pero po nang nakita po namin tong background ng ating uh, senador Angara at nakaraan uh, na po kaming dating uh, pag-uusap ng 2017 about sa Uh, enhancement ng ating PTA ay tama tama po siya no with his educational background experience niya doon sa paggawa ng batas and at sa at, at ang ano po dito no yung kanyang pagiging isang teacher professor no uh, politician at pinagkatiwalaan ng tao na ma-elect, at yung kanyang back background no at uh, Um, yung kanyang ama na nasa dating ano dating uh, President ano at yun po yung kung makikita po natin yung kanyang uh, as a youth committee chair in the 19th Congress no at ang kanyang uh, mga dating mga pulisya ang policy na ginawa is tamang-tama po akmang akma po siya bilang isang uh, defense secretary. Oh, taas na expectation pala sa kanya. No, ang tanong ngayon din, ano po ang dapat na i-prioritize niya? Mm -hmm. Kung kayo po tatanungin, ano po 'yung dapat nasa sa pinakataluktok mm -hmm. ng kanyang listahan na dapat unahin? Mauna po si Sir Willie, ano po 'yung uh, unang-una? Sigur, 'yung <laughs> sige, sige, lagay na natin top 3. Uh -uh. na To-do list. To-do list uh -uh. ni Se Secretary Angara. Ah, okay po no. Sa amin pong hanay, ano po na ano, parent Teachers Student Community Association, ano po? Uh, yan po dapat ay ibalik, no? At para po, uh, uh, akma po yan sa kanyang uh, programa, no? Uh, ang pagtuturo ng palace, kasama ng mga youth sa ating policy making body, no? Isa po yun sa kanyang uh, priority. At ang ano po dito, no? Ang ikalawa po is yung palakasin po ang PTA, no? Kasi nga po ang PTA ay katuwang ng mga teacher at school, no? Napakalaki po ng pera at naiambag ng ating mga PTA sa eskwelahan na kung saan-saan lang po napupunta. Uh, Wag na po saan ang ano, ilan may marami po tayong mga pondo ng PTA na napupunta sa wala. Na instead po napupunta sa istoryante at sa school at napupunta lang po sa bulsa ng ating mga opisyal ano. Uh, palakasin po na ang ano po diyan is strict implementation ng DepEd guidelines ano. Ang nakikita po so, natin yun yung top uh, of din una yung pag-strengthen po do sa PTA. Ah uh, yes po, yes po. Apo, si Sir Benjo po ano yung top mind top of mind niyo na na ano po na dapat i-prioritize ni Secretary Angara. Well, well, kung meron po tayong hingi na tatlo, no, uh, una siyempre no, uh, kasi ang aming organisasyon ay nagusulong no nung, nung isang uh, edukasyon na no, na, na kumbaga nagiging conducive no at uh, sabi nga namin para sa guro, sa bata at sa bansa no po. Siyempre, yung una namin po diyan eh yung welfare no ng ating mga guro, no, sweldo, benefits no, and um, incentives no na napaka-importante para po sa maayos din no, na na pagtuturo at maayos po na uh, inputs ito eh no na tinatawag po eh, no, para maging maayos din yung output ng ating uh, mga teacher no wala dun sa sweldo at sa tingin namin mukhang si senator Angara naman ano as a lawmaker eh consistently ay eh, nagsusumite eh, no ng mga proposal no for salary increase of our public school teachers now eh the time has come that is now no the uh, or, or, or in few days no Uh, siya na ang magiging Deputy Secretary, siguro papaalala namin ito sa kanya. That's, that's what I know. So yun, yun po yung top of namin... mind niyo yung sweldo ng mm -hmm. teacher. So parang tayo nagluluto ng bibingka no? mula sa teacher, mm -hmm. kay Sir Benjo, tapos kay mm -hmm. Sir Willie naman, ay yung Perin sa mga teacher. magulang, mm -hmm. parent teachers is strengthened. Anong pangalawa ninyo, Sir uh, Willie, na dapat natutukan ni se si Secretary Angara? Okay, na, si Benjo. At, uh, at tulad nga po na sinabi ko, no, uh, yung istri magaganda po yung guidelines ng DepEd at ang ating mga batas, no. Uh, kung hindi po natin na uh, susundin ito, is po yung termino na tinatawag na corruption din po, no. Um, ang ano po dito uh, is, ano strict like implementation of DepEd guidelines uh, tulad po ng ating DepEd 49. Marami po kasi mga case na reklamo ng mga magulang at yung ating mga rate ano uh, yung pag-aabuso sa mga ating mga estudyante mm. ng mga ilang ilang mga teacher din at uh, school principal at uh, if mga deputy official in the front line ano hindi po nila uh, sinusunod yung ating deputy guidelines ta so bang ano po dito meron po tayo tinitingnan dito yung uh, deputy order 49 no about administrative cases ano uh, napakababa po ng ating mga penalties no uh, sa loob ng pitong taon ay eh, para pong tatapikin lang sa kamay so Pitong taon mong ipaglalaban, eh, one week lang ang suspension tatawanan ka lang pitong taon kang tatawanan pitong taon ka naghihirap. so ngayon po ay uh, at ang manipulasyon po dito ng ating uh, tulad po ng sinasabi natin mga investigating committee ng ating mga cases na against na, na, na nakabinbin po dyan sa mga uh, school division office ano asabi uh, nga po ng ating uh, investigating committee uh, supervisor sir mga supervisor po kami, hindi po kami lawyer, no? At paano po namin di uh, didesisyonan ng kaso ng aming kaibigan, kamag-anak ni ano po yan, at kabaro po namin. So, dapat po ibang lawyer, mga lawyer po, at taga-galing po sa Deped Central, ang mga dapat pong nag-iimbestiga as uh, investigating committee na mga cases po dito sa ating uh, SDO. Ako, mabigat pala yun, no? Oh. Sir Benjo, kayo po, yung second huli nyo na dapat na priority ng ating pong incoming secretary of education ay uh, ah uh, so, kaugnay doon sa sinasabi no ni President Willy no uh, of course no ah uh, 'yun yung sinasabi namin po na para sa bata no mm -hmm. kapag sinabi nating para sa bata of course yung further protection no that includes of course the protection of our uh, children no ah uh, meron naman po tayo ng mga policy tungkol diyan in fact uh, mga teachers nga natin medyo ano na eh, no uh, kung over regulated na no uh, pero yung binabanggit ni kasamang Willie no ay uh, agree naman ano? at mukha kailangan po no? na, na ayusin ano? at i-check din ng DepEd no? para tumatay bakit tumatagal no yung mga usapin niya dahil kasi problema namin eh no? may mga teacher tayo na kinakasuhan ano eh pag ang kalaban medyo mas malakas no medyo problema na yun. Ano? Anyway, at uh, aside from that syempre no, dapat ayusin din po natin yung ating curriculum no, bigyan mm -hmm. yung ating mga bata ng mga kagamitan no, bigyan sila ng mga libro no. Ngayon eh napaka karirigan na nga ay eh, no sa ilang mga subject areas natin yung yung aklat. Of course, lahat ng facilities no na kailangan po ng skwelahan natin, library no, yung ating mga water and sanitation facilities no, yung yung mga classrooms natin ano po no na dapat naman na hindi nagsisiksikan ano yung mga bata no to make um um our classrooms our uh, school experience the more conducive no for the children's education kasi napakaimportante po niyan ano po so that's our number two, no yung para sa bata no yung matiyak na yung mga mm -hmm. bata ay nasa maayos na kalagayan sa paaralan at natututo no, no yun po yung aming pa alam niyo, Sir Willie, Sir Benjo, uh, Sister Heidi, ako yung apo ko kasi papasok na namin eh, sa, sa pinag-usapan namin ay kung private o public school. Mm. Ang isa sa worry namin talaga ay yung bullying. Mm. Kung papaano ba yung protection naman nga, sabi niyo, yung sa mga bata, pagdating nga dyan sa bullying. Mm -hmm. Oh, Eh, pangatlo ninyo, we say, we po? No, we, we have um, um, several policies. No? In fact, we have an anti-bullying law no? that is, uh, uh, of course, no, for the school children. Peer abuse kasi ang bullying. Eh, no? So pag bullying, eh, mm -hmm. eh yung age, no? yung magkaka-age yan, no? normally o oh, sa kanilang the same no? level or the same status ng no? mga estudyante. No? In fact, that's one of the... Uh, laws no, that are uh, authored no, by uh um, congressman no uh, during that time congressman ang gara pa ano po no? mm, talaga ibon no? talaga okay. mm -hmm. uh, and then we also have the death and child protection policy no yang um yan yung ginagamit po natin ano sa kasalukuyan ano po meron din diyang uh, a policy on bullying meron din diyang rules on bullying no although siyempre admitted marami po talaga no, mas marami mga kaso ng no? mga unreported no, mm -hmm. na kinakailangan nating mahanap no at mahalata ah, uh, uh sense, no as teachers and as parents no kaya nga isa pang ano diyan idadagdag ko lang po no isa pang issue namin diyan no yung kawalan natin no ng mga ng mga best practices in guidance and counseling in mm -hmm. fact in fact, may problema talaga tayo dahil wala tayong mga guidance counselors no na registered no na naka-deploy na sa Department of Education so meron ma, meron man ilang ilan lang po yan no uh, considering that we have 47,000 e schools no in DepEd alone no and then uh, if i'm not mistaken eh parang less than 5000 yung registered guidance counselor no sa buong Pilipinas no so how would we do that no eh, ang sinasabi po sa batas sa guidance and counseling act no eh dapat daw eh in every 500 no na bata sa isang eskwelahan mapa private man yan o no, public dapat meron tayong isang uh nakatalaga na guidance council. yung po ba yung that, that. number three ninyo, Sir uh, Benjo, yung uh, no, no, karagdagang no, no, uh, teaching staff po, no? Uh, that, that it that, that's that includes po no doon sa number two namin para sa bata yan eh, no? uh -huh. Yung number yung mga teaching staff no and everything dapat po nandun yan no sa ay, ay, dito po. No? Kasi kinakailangan po yan para yeah, guidance counselors, librarians, to, no? para po don sa makatulong don sa ating mga bata. Okay. Yung number three kaya mm -hmm. ni Sir Willie, ano po? Uh, yung nga po, no, sa amin sa number three, is, uh, sa parents pa rin po. No? Uh, sa aming hanay, parent teachers, mm -hmm. student community association pa rin po yan. Ano? Opo. Uh, yung ating pong uh, amendment ng ating uh, uh, 7160 yung membership in the local school board ano at saka yung special education fund sa mga pondo no uh, kasi nga po ang member po lang po dito is ang mga federation president